especially to girls. Napakarami at this is a common na research, nahanap, or ginagawa ng mga girls bago tayo umalis, diba? Alam kung hindi tayo umaalis ng bahay habang hindi tayo nakikilay. Kilay is very common technique para pandagdag sa ating beauty. And of course, kilay is very attractive aside from hair. So yung iba nakikilay almost 1 hour or 30 minutes. The reason why late sila pagdating sa work, sa school. Video na to, ito ay pinakasimpleng tip paano magkilay. Napakamurang pangkilay lang o pencil kilay. So I will teach you and I will show you anong ginagamit ko sa aking kilay. I hope you will learn from this video. Noong hindi ako marunong magkilay, nang dahil sa mga pinapanood kong kilay tutorials, natuto rin ako. And of course siya bago ako natuto. And of course, natuto naman ako. Sa nakikita ninyo, okay lang naman siya. Very simple at hindi siya halatang nagkilay ako. Hindi na natin ito papatagal. Ang ginagamit kong pangkilay is this one, advanced. Nabili ko siya sa waxing for only 100. Ito. Advanced. This is 100 pesos. Pero hindi ko siya masyadong ginagamit kasi naman-match ko siya sa aking hair. So, ngayon color black ng hair ko. Ito yung ginagamit ko. 7 pesos. Wala siyang brand. Nabili ko lang siya sa tabi-tabi. 7 pesos. So, sa halagang pangkilay, meron ka ng pampagandang kilay. And this one is only 15 pesos. May siya, may sharpener na siya. And this one is meron siyang brush. If you wanna know, please keep on watching. First step, dapat nakatapat siya sa nose line mo. Second step is to make an outline kung saan naando ng kilay. Make it sure na yung tapat sa nose line mo ay hindi makapal. And shade it in. Make sure na hindi siya masyadong makapal, yung tamang-tama lang. Make it sure na yung naka-shade in mo is yung nasa outline lang para hindi siya masyadong makapal. And after shading, dapat nakabrush siya para organize ang kilay. And now you have a perfect kilay. Please don't forget to subscribe down below and hit the notification bell to be notified to all videos that I will upload.